Dito tayo ngayon mga kalagalag sa Daang Katutubo. Ayan. So napakaganda pala ang lugar dito mga kalagalag. Talagang napakaganda yung mga kabundukan. At dito sa may likuran natin mga kalagalag, mayroong mga solar panel dyan na tinatayo. Siguro ito na yung maging source ng kuryente dito o elektrisidad dito sa Daang Katutubo. Yan. Itong Daang Katutubo mga kalagalag at Daang Kalikasan na nandun sa mga tarim ay magkakarugtong ito doon sa may taas. So abutin pa natin yon hanggang doon, baka sakaling maabot natin. At galing kasi tayo dito dati nung nakaraan, hindi tayo nakapasok dahil may mga bantay, pero ngayon walang bantay doon sa may checkpoint mga kalagalag eh. Tuloy-tuloy tayong nakapasok. Ano yan, mga solar panel yan? Oo, sir. Ang galing naman oh. Tapos dito ipunin yung kuryente. Dito yung substation niya. Galing ano? Parang gano'n, susulpot doon sa kabila. Hanggang dito sa kabila yan. Oo, may doon, no? Yung parang building doon din sa kabila. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Mga kalagalag, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong adventure na naman ang ating gagawin sa araw na ito. Mga kalagalag, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo'y muling mamamasyal. At pasyalan natin mga kalagalag itong bayan ng mga Tarem, Pangasinan. Yan. At ang puntahan natin dyan mga kalagalag, itong Daang Kalikasan. Baka sakaling makapasok tayo ngayon dahil nung minsan nung pumunta tayo dyan ay hindi tayo pinapasok, hanggang checkpoint lang tayo. Pero subukan natin ngayon makiusap, baka sakaling payagan tayo, kasi may nakikita naman tayo na umaakyat dyan sa Daang Kalikasan. At pinagbawal kasi nila pumasok dyan mga kalagalag, kasi patuloy pang ginagawa yung kalsada dyan, kaya pinagbawal nila. Pero subukan natin makiusap, kasi may nakakaakyat din naman talaga dyan. At lalo na ngayon, Sabado ngayon, weekend, at maraming umaakyat dyan ngayon sana. Pero pagka wala, dito tayo sa kabila mga kalagalag, sa Daang Katutubo sa may Aguilar, Pangasinan. At dyan tayo papasok kung sakasakaling hindi tayo makapasok dito sa mga Tarem, sa Daang Kalikasan. Yan. Kaya samahan nyo ako mga kalagalag hanggang sa huli, at ipapasyal ko kayo dito sa Pangasinan muli. Kaya sama lang kayo mga kalagalag. Let's go! Ayan mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng mga Tarem, Pangasinan. Ayan. At lampas ng bayan kasi mga kalagalag, andun yung paliko or pakaliwa papunta dun sa Daang Kalikasan. At yung Daang Kalikasan na yan mga kalagalag, yan yung lulusot or tatagos doon sa Santa Cruz, Zambales. Nadadaanan na ng mga motor dyan sa taas, kaya lang hindi pa sementado. Mahaba-haba na rin yung na-semento doon sa may gawing Santa Cruz mga kalagalag, Santa Cruz, Zambales. At yung nandito na lang sa Pangasinan, yun yung pagdudugtungin dyan. Hindi ko alam kung gaano pa kahaba yung hindi pa nasa-semento dyan. Hindi kasi sila nagpapasok dyan, kaya hindi tayo nakaka-update. Dapat sana hayaan lang tayong makapasok at para maibahagi natin yung mga nangyayari dyan sa taas ng Daang Kalikasan. Kasi ngayon sila lang nakakaalam, at hindi natin babalitaan kung ano yung nangyayari na dyan sa taas, sa mga update natin dyan sa mga ginagawang kalsada. So ito yung bayan mga kalagalag ng mga Tarem. Ito yung plaza nila. O yan o. Maganda rin yung plaza nila, lalo na sa gabi ito mga kalagalag. Napakaganda, napakaraming pailaw dyan.
Kaya minsan sa gabi nga tayo mag-vlog para ma-appreciate natin yung mga ganda ng mga munisipyo or mga bayan. Kasi sa gabi natin na sisilayan yung mga totoong ganda ng mga syudad-syudad na napupuntahan natin. Sa araw kasi traffic, tapos wala namang pailaw kasi maliwanag, hindi kagaya sa gabi. So nakikita talaga natin yung ganda ng mga bayan na nadadaanan natin. Ayan. At malapit na tayo mga kalagalag sa Paliko, dun sa Paliko papunta ng Daang Kalikasan. Ayan. Ito na yung papasok dito mga kalagalag papunta sa Kalikasan. Ayun mga kalagalago, kita natin yung napakagandang daan dyan sa Kalikasan. Daang Kalikasan. Napakagandang daan. Ayun, dito pa lang sa bungad mga kalagalag, masisilayan na natin yung ganda dyan. Napakaganda ng mga kalsada na ginagawa dyan, na dumadaan dyan sa tuktok ng bundok. At itong Daang Katutubo mga kalagalag, nandito sa kabila, na siya yung nagdudugtong sa taas. Dito naman sa kabila yung Kalikasan. Ito yung Daang Katutubo. Daang Kalikasan, Daang Katutubo dun sa kabila. Daang Kalikasan ito. Yung kabila, Katutubo. Ayan. Yung Daang Katutubo nandun sa Aguilar, Pangasinan yon. Ito naman mga Tarem, Pangasinan. At parehas yan mga kalagalag, lulusot dun sa Santa Cruz, Zambales. Kaya lang may bantay kasi dyan mga kalagalag. Hindi natin alam kung papayagan tayo, pero subukan lang nating makiusap. Baka sakaling pagbigyan tayo, kahit ngayon lang. Sa susunod hindi na tayo makikiusap pagka narating natin yan. At subukan lang natin. Kasi dun sa tala nun, bawal din pumasok, pero nakiusap tayo at pumayag naman. Baka sakali dito mapakiusapan din natin. At wala namang masama. Maganda nga na-update natin yan, yung ginagawa dyan. At para makita ng mga subscribers natin, mga viewers natin, na talagang maganda ang lugar na ito. Baka sakaling magkaroon, matapos yan, makikita nila yung beauty dyan o yung ganda dyan, o kahit hindi pa tapos yung kalsada na yan, at least makikita nila yung update kung ano na ang nangyayari sa ginagawang project dyan. At para sa atin naman din yan, para tayo rin naman ang makikinabang sa kalsada na yan. Pagka natapos yan, maginhawa na tayong tumagos-tagos dyan sa probinsya ng Zambales. Yan. Kaya huwag kayong bibitiw mga kalagalag, samahan nyo lang ako. At marami tayong ipapakitang magagandang tanawin sa lugar dito sa mga Tarem, Pangasinan. Baka sakaling makapasok tayo, pero pagka hindi, wala tayong magawa. Yan mga kalagalag. So mission failed pa rin tayo. Hindi natin nabola yung mga bantay doon. At sirado talaga. So subukan natin dito sa Daang Katutubo mga kalagalag, dito sa bayan ng Aguilar. Baka sakaling makaakyat din tayo doon. So yan mga kalagalag, papasok na tayo sa Daang Katutubo. Baka sakaling dito mga kalagalag makakatagos tayo. Doon sa may kanto mga kalagalag na pinagpasukan natin, pinaglikuan natin, 1 kilometer na lang yung bayan ng Aguilar. At malapit-lapit na siya. Baka sakaling bukas dito at tayo ay makapasok. Mahina rin itong mga Tarem. Dapat
nagpapapasok sila dyan na mayroong kahit na kunting bayad, yung kagaya sa ginagawa sa ibang lugar, mayroong environmental fee. So mga ganun, sana di kumita pa yung turismo nila, kasi pinapasyalan din naman ng tao yan. Ayan, banking din dito mga kalagalag. Ayan o. Ayan, so masarap din magmotor sa lugar dito. So sana mas masarap pagka nakapasok tayo doon sa kalikasan. Talagang hindi natin na bola yung mga duty doon. Subukan natin dito mga kalagalag, baka sakaling mabola natin yung duty dito at tayo ipapayagan. Talagang hirap na hirap yung truck mga kalagalag. Matarik kasi yung kalsada dito. Halos gapang na yung dump truck na nadaanan natin. At ito yung isa sa pasyalan dito mga kalagalag, itong lugar na ito. Maraming nagpupunta dito sa lugar na ito. Hoy, walang bantay. Walang bantay. Walang bantay mga kalagalag. Hindi ko lang alam sa gawi doon. Oh, walang bantay. Oh, very good. Oh, tignan natin kung hanggang saan tayo umabot. Ayan oh. Sus, grabe. Matarik talaga mga kalagalag, pero kita nyo yung view, napakaganda mga kalagalag. Napakaganda. Oh, dami pang mga uwak oh. Timingan natin, baka sana hanggang sa dulo ito walang bantay, para umabot tayo dun sa taas. Site office. May opisina pa pa. Tarik. Tarik ng kalsada na ito. Mabutit maiksi lang, pero ang tarik. May ginagawa sila doon mga kalagalang. Ano kayang ginagawa nila doon? Ang ganda naman yung lugar dito oh. May mga kulay black na nilalatag nila sa kabundukan. Ano kaya yun? Tignan natin dito na malinaw. Yan, tarik na naman. Dati mga kalagalag, nakapunta na tayo dito, pero hanggang doon lang tayo sa may checkpoint at sirado. Pero ngayon walang bantay, kaya nakalusot tayo. Mamaya siguro pagbaba natin baka may bantay na. Ito parang solar. Parang solar siya. Oh, ang galing naman ang lugar dito ay. Oh. Oh, solar yata. Parang mga solar panel. Kasi magandang site, maraming puno.
Yun yung daan, oh. Mataas ito mga kalagalag uli. Ayan, oh. Maraming mga bikers pala umakyat dito. Oh, mga bikers nga nakakaakyat. Ito pa kayong motor. Pero hirap na hirap. At mataas. Uy, dito tayo. Subukan natin dito. Ito, gusto ko lang makita itong lugar dito mga kalagalag. Solar panel nga. So ang luwang nito mga kalagalag, oh, na nilatag na mga solar panel. Ayan. At siguro ito na yung pagkukunan ng kuryente. Ito na yung pinakakuan niya. Dito siguro ipunin yung mga kuryente na nakukuha dyan sa solar. Ang lawak, oh. Ang lawak mga kalagalag. Hanggang dun sa kabila pa ito, eh. Ayan, tapos may mga site na rin na nilalagay dito, oh. Yung mga sa mga telco. So may site na ng telco na tinatayo. So gaganda nga talagang lugar na ito. Ayan. Dito tayo ngayon mga kalagalag sa Daang Katutubo. Ayan. So napakaganda pala ang lugar dito mga kalagalag. Talagang napakaganda yung mga kabundukan. At dito sa may likuran natin mga kalagalag, mayroong mga solar panel dyan na tinatayo. Siguro ito na yung maging source ng kuryente dito o elektrisidad dito sa Daang Katutubo. Yan. Itong Daang Katutubo mga kalagalag at Daang Kalikasan na nandun sa mga taren ay magkakarugtong ito dun sa may taas. So abutin pa natin yon hanggang doon. Baka sakaling maabot natin. At galing kasi tayo dito dati nung nakaraan, hindi tayo nakapasok dahil may mga bantay, pero ngayon walang bantay doon sa may checkpoint mga kalagalag, eh. Tuloy-tuloy tayong nakapasok, kaya umabot tayo hanggang dito at makita natin mga kalagalag. Talagang napakaganda yung lugar doon, oh. Napakaganda yung lugar dyan at kita natin yung buong kapatagan mga kalagalag ng Pangasinan. Ayan, oh. So patag na patag yung Pangasinan at yung Mountain Province. Ayan yung mga bundok ng mga Mountain Province, nakikita natin dyan. Ay, anong Daang Katutubo pa ito, no? Daang Katutubo. Oo. Galing. Ano yan, mga solar panel yan? Oo, sir. Galing naman, oh. Tapos dito ipunin yung kuryente. Dito yung substation niya. Galing ano? Parang gawin, susulpot doon sa kabila. Hanggang dito sa kabila yan. Oo, may doon, no? Yung parang building doon din sa kabila. Oo. Susulpot yan. Galing naman, oh. Sus. Pero paano, pwede tayong umabot hanggang doon sa taas pa? Oo, papuntang Mapitan na yan. Sitio Mapitan. Sitio Mapita. Oo. Abot tayo doon. Abot yan, sir. Walang bantay na dyan. Wala na, sir. Kasi dati may bantay doon, di kami nakapasok, eh. Oo, kasi yung pandemic kasi. Saka ng pandemic. Ganun, oh. Pero ito, abot tayo dyan. Madadaanan natin yan. Hindi na. Daanan din, sir. Papuntang Daang Kalikasan din. May bantay na doon sa banda doon. Sa may Kalikasan, may daan doon. Ito sakop to ng Kalikasan. Katutubo pa rin. Katutubo pa rin to. Pero yung Sitio Mapita, papunta ron. Taas. Sa taas. Sige. Yun yung may building doon. Abot ako doon sa may view deck. Oo. Okay, no? Salamat, ha. Taas ko rin yung tubig ko dito. Abot, may patubig dyan? Mayroon akong tubig dyan. So, yan mga kalagalag, kaya aabot pala tayo doon sa Sitio Mapita. Yan. At may view deck doon, yung sabi nung kausap natin. So may view deck doon at abutin natin hanggang doon sa taas. At dito sana tayo sa Kalikasan, kailang may bantay na doon, kaya hindi na tayo pwede ron. Ayan. So ayan, pupunta tayo doon sa taas.
Maganda rito mga kalagalag kasi medyo presko ang klima sa lugar na ito at mahangin siya sa lugar dito. May kataasan na kasi ang lugar na ito mga kalagalag. Ayan, medyo mataas na tayo. Maraming tao dito. Ang kagandahan dito, marami ng mga tindahan, maraming bahay at marami nang nakatira sa lugar dito. Kaya lang matataas yung mga bundok dito mga kalagalag. Kita nyo yung akyati na ito. Kaya pagka kayo umakyat dito mga kalagalag, kasi open naman na, wala nang bantay doon, kailangan lang na kondisyon yung ating mga sasakyan bago umakyat sa lugar dito. At talagang napakataas yung mga bundok na inaakyat natin dito. Ayun pa oh. Ay, kaganda sa lugar dito. Kanina pa lang pagpasok natin, bungad pa lang, napakaganda na. Lalo na rito sa may gawin ng dulo, Sitio Mapita. So ayan mga kalagalag, andito tayo ngayon sa view deck. View deck ng Daang Kalikasan or Daang Katutubo. Yan, huwag natin banggitin yung kalikasan, hindi naman tayo pinapapasok doon. Ayun, ito yung view deck. May daan dyan, paakyat, tignan natin dito baka may daan din. Tindahan lang. So tindahan ito. At may view deck na maliit dito. CR, tapos pwedeng mamasyal din sa taas. So may view deck din siya sa taas. Hanggang dito na lang yung mga motor. Ayan oh. So hanggang dito na lang yung motor. Dito pala kita yung mga solar panel. Ayan, so ito yung solar panel mga kalagalag na mas tanaw pala siya rito compare nung galing tayo doon kanina. So dito tanaw na tanaw natin yung buong buo. Ayan, tapos kita natin yung buong kapatagan ng Pangasinan mga kalagalag. Ayan, talagang napakapatag pala ng Pangasinan. Maliban lang dito sa may mga bundok na ito, Mountain Province na yan. Yung iba dito Mountain Province, Nueva Vizcaya at Nueva Ecija. Ayan, so yun yung mga bundok. At ito yung dinaanan natin mga kalagalag. Yung daan oh. So kita natin yung mga daan na yun, kalsada oh. Doon tayo galing eh. Ayan.
Ito sana, kaya lang iba yung daan dito, hindi ko lang kung makapasok tayo dyan. Subukan nating makarating sa lugar dito mga kalagalag, itong lugar na ito, para makita natin na malapitan ng gusto itong mga solar panel. Ito pala yung magiging source ng kuryente dito mga kalagalag, or source ng electricity pagka natapos ito. So ngayon kasalukuyan palang ginagawa yung pinaka office niya yun, o yung pinakaimbakan ng mga kuryente niya, at dito manggagaling yung supply. So lahat ng mga maiipon na kuryente dyan, so dito mapupunta. So nandiyan dyan yung mga battery siguro nila na pag-iipunan ng makukuha ng kuryente dito sa solar panel. Ayan. At akit lang tayo dun mga kalagalag sa view deck. Ito yung view deck dito. Ayan, dun sa taas. Subukan lang nating umakyat. Mga kalagalag, paakyat na tayo sa view deck. Ay. Good morning. Ayan. So, dito maganda pala mga kalagalag. Nakakahinga lang. Maraming tao ngayon dito. Ayan. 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 Ayan mga kalaglag. Kahinga lang. Dito tayo. At may nagpo-photoshoot. Dito naman sa kabila. Ayan. Ayan. So sa gabi dito mga kalag, Sambales na ito eh. Subukan natin daanan yan mamaya. Tignan natin kung makatagos tayo dun sa Daang Kalikasan. Daang Kalikasan kasi sa lugar dito mga kalagalag. Tignan natin kung makakatagos tayo dyan mamaya. Baba tayo. Baba tayo dito. Yung target natin, dapat maakyat natin yung taas dun. Yung kalsada dun mga kalagalag, dapat maabot natin yun. Subukan nating akyatin. Okay? So tapos na tayo dito. At puntahan natin yung kabila doon mga kalagalag. Subukan nating akyatin kung marating natin. At samantalahin na natin habang nandito tayo. Kasi pagka nagsara na naman, hindi na naman tayo makaakyat. Oh. Sa Daang Kalikasan kanina mga kalagalag, talaga hindi tayo pinapasok. Kahit anong pakiusap, binobola-bola na natin yung bantay doon. Talagang hindi umubra. Hindi umubra yung pagbobola natin doon. Kaya sinubukan natin dito sa Kalikasan. Ibukas na pala. Wala na pala yung bantay doon. At ngayon nakapasyal tayo. Kaya samantalahin natin at punta tayo doon sa kabila mo. Subukan natin pumunta dito sa kabila naman mga kalagalag. At nandyan yung view deck mga kalagalago. Diyan tayo galing kanina. Ayan yung view deck ko. So napakaganda yung view deck ha. Umalis na yung nagpo-photo ops. Ayan, pababa na sila. So ito na naman yung ating puntahan sa kabila. Baka sakaling makalusot tayo hanggang Daang Kalikasan mga kalagalag. Oh, ang ganda talaga yung lugar dito. Marami palang project dito mga kalagalag. At yung solar panel doon, so sarado na, may mga guard na doon. Hindi na tayo makapasok doon. Hanggang dito lang tayo. Pero subukan natin kung saan tayo aabot hanggang dito. Kung saan ang dulo nito. Kung aabot ba tayo doon, kasi may kalsada pa doon mga kalagalag oh. Hindi ko alam kung aabot tayo doon.
Pero subukan natin. Baka sakaling gusto kong marating yung dun mga kalagalag eh. Susundan lang natin tong kalsada na ito mga kalagalag. Baka sakaling ito yung magdudugtong doon sa daang kalikasan. At subukan lang natin. Baka siya na yan, baka daang kalikasan na yan. At magtanong lang tayo pagka may makita tayong tao rito, kung siya na yan. At kung pwede bang pumunta dyan. Kung walang mga harang or walang magagalit. At mahirap naman yung pupunta tayo dyan tapos may nagagalit. Oh, may daan din dito oh. Saan kayo papunta to? Marami palang daan dito mga kalagalag. Hindi natin alam, wala kasing mga signage. Bundok pa ito, walang pa tao na pwedeng pagtanungan. At sundan lang natin kung baka ito yung papunta rito sa kabila. Ito may bahay, wala naman tao. Ito nga siguro. Ito nga, ito yung papunta dun sa bundok na yun na tinuturo natin kanina mga kalagalag. Ito yung daan oh. Ayun yung magdudugtong. So yun yung kalsada mga kalagalag ko pa. Ay, parang rough road pa dun mga kalagalag. Oo, rough road oh. Mahaba pa yung rough road, pero subukan natin, baka passable naman na kahit rough road siya, baka passable naman. Subukan natin, taas yun mga kalagalag oh. Pero subukan natin, baka sakaling aabot tayo doon. Ay, rough road talaga. Ay, putol pala yung kalsada papunta ron sa taas. Ito yung kabundukan dito mga kalagalag. Grabe oh, napakaganda. Sus. Grabe na yung kalsada din nila mga kalagalag. Paakyat pala yan oh, pero daan ng tao lang. Ayan, papunta ron sa taas. Daan ng tao. Ito pa, dinadaanan din ng tao ito mga kalagalag oh. Paakyat dun oh. Ayun, hanggang dun sa tuktok. May ilog dito mga kalagalag sa baba. Ang ganda ng ilog oh. Pero konti lang tubig. Dito rin. Dito kaya galing ilog na yan. So mahaba rin itong rough road na ito. Pero doon ginagawa na, mayroon na doon. Hindi na tayo akyat yan mga kalagalag. Rough road na pala oh. Yan oh. So rough road yung kalsada. At mahirapan yung motor natin dyan. Dito lang tayo sa baba. Hanggang saan yung sementado. Oh, grabe. Grabe yung mga dinadaanan ng tao. Hanggang doon sa taas oh. Ang tarik naman yan. Ay. Kahaba pa pala tong rough road papunta doon sa taas mga kalagalag. Napakahaba pa. Hindi pa nasa semento. Kung akyatin natin yan, mahirapan yung motor natin oh. Kita nyo naman yung tarik niya no. Grabe oh. Katarik oh. Grabe naman to katarik. Hindi man lang binawasan kaunti. Dapat
Binuldoser pa kaunti yan para medyo bumaba ng kaunti. Ay, grabe pala yung dadaanan. So hanggang dito na lang. Ayan oh, grabe na dyan oh. Sus. Ayan, tama. Ilog pala itong baba, mga kalagalag. Ayan oh. Ayan, pero nakakatakot yung daan. At umulan pa naman, kaputik. Ayan. Ayan. So yung daan, mga kalagalag, andun sa taas. Yan oh. Kailang dadaanan mo yan, grabing putik oh. Malagkit pa naman na putik yan. Hanggang doon sa taas. Ang sementado niya, nandoon pa sa taas. Ito, yun oh. Natatanaw natin dito. Sementado na ron, pero napakahaba yung putikan na dadaanan natin. Kaya hanggang dito na lang tayo. Babalik na tayo sa taas, mga kalagalag. Ayan. So dito natin masubok si Sniper, mga kalagalag. Sa tibay niya rito sa akyatin oh. Kita nyo yung daan, mga kalagalag oh. Oh. Talagang grabe. Oh. Talagang grabeng tarik niya. Oh. Malakas talaga si Sniper, mga kalagalag. Kayang-kaya. Malakas. Maliwala lang sa kanya yung ganong katarik na akyatin. Malakas talaga. Ano? Oh, kita niyo yung akyatin, mga kalagalag oh. Talagang grabe yan. Napakatarik. Pero baliwala lang. Oh, grabe oh. Grabe kataas. Oh. Oh, pero baliwala lang. Galing. Sus. Okay. Ay, galing. Yan, so pabalik na tayo dito sa may view deck, mga kalagalag. Yung pinanggalingan natin kanina na view deck, saan ba yun? Yung view deck, ayun. Palayo pa pala yung view deck. Pinanggalingan natin. Ayun, sa tuktok pa. Tingnan nyo dito, nakakinta pa ako, mga kalagalag oh. Oh. Grabe, kalakas. Ayan. Kailan kukunti lang yung drone shot natin, mga kalagalag. Masyadong malakas kasi yung hangin, kaya hindi tayo nakakuha ng maganda-ganda sa drone. Hindi kakayanin ng drone natin pag ganito kalakas ang hangin. At ipapadpad lang siya ng hangin. Mamaya hindi na bumalik yung drone natin. Ako, kamahal-mahal pa naman ang drone. Ayun yung view deck, mga kalagalag. Pinanggalingan natin kanina. Naikot na natin itong daang Katutubo. Ayan. At talagang napakaganda naman, mga kalagalag, itong daang Katutubo. Napakaganda. Kaya
sulit yung ating pamamasyal ngayon mga kalagalag dito sa Daang Katutubo, Aguilar, Pangasinan. Ayan. At talagang nung bigo tayo doon kanina mga kalagalag sa Daang Kalikasan kasi hindi naman tayo pinapasok. Tapos kanina pinuntahan natin sa Janas para dito sana tayo dadaan sa Kalikasan ay Katutubo papunta doon sa Kalikasan. Kaya lang rough road pa pala yung kalsada doon mga kalagalag, yung paakyat doon. Kaya hindi na tayo tumuloy kasi maputik at umuulan kasi. Iba kasi yung putik dito mga kalagalag, malagkit siya. Yung lupa niya parang clay na malapot, na malagkit, ganon. Kaya pagka pumutik, nako, napakahirap tanggalin. At mabuti na lang at dito sa Kalikasan ay Katutubo mga kalagalag o Daang Katutubo, open na, wala na yung bantay kasi nung pumunta tayo may checkpoint kasi dyan eh. At hindi tayo pinapasok noon nung nagpunta tayo. Hanggang dyan lang tayo sa may mga restaurant dyan sa baba. At hanggang dyan lang tayo no, nung namasyal tayo kasi hindi tayo pinatuloy dito sa taas. Pero ngayon wala na yung bantay doon. Wala yung bantay doon sa baba. Kaya diretso-diretso lang tayo papunta rito sa Daang Kalikasan o Daang Katutubo. Napakaganda pala. Talagang mapawaw kayo sa sobrang ganda sa lugar dito. Kaya kung gusto nyong pumunta dito mga kalagalag, mamasyal din kayo kasi mas maganda yung nakikita natin sa personal, yung mga view dito sa Daang Katutubo. Yung personal talaga nating nakikita, napakaganda talaga. Kaya hindi kayo magsisisi. Mahirap nga umakyat dito dahil talagang napakatarik yung mga kalsada, matatarik na at paliko-liko pa. Pero pagdating nyo naman dito sa taas, ay nako, mapapawi yung mga pagod nyo, yung hirap nyo sa pag-akyat dito. Maalis lahat, mapapalitan niya ng tuwa at saya sa inyong puso. Kaya pasyal na kayo rito mga kalagalag. Pero siguraduhin nyo lang na pag-akyat nyo rito mga kalagalag ay kondisyon yung mga sasakyan nyo. At sigurado na hindi kayo masisiraan dito sa lugar kasi ay walang mabibilhang pyesa dito sa taas. Dito na natin putulin mga kalagalag itong ating pagbablog. At muli, ako'y nagpapasalamat doon sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Call me a